Magandang tanghali sa lahat. Ito ako ngayon, nagbablog, naglala, habang naglalakad sa ilalim ng init, mainit na panahon. Actually, yun o, oh, yun ang Emirates, uh, Metro, Rosidia. galing ako doon. Ngayon, pauwi na ako ng bahay. Kumusta tayong lahat? Kumusta? pa shout out sa lahat sa lahat ng mga um, YouTuber na nakilala ko lalo na sa mga YouTuber na ano yung uh, charity channel lalo na kay Kuya Bal Santos Matubang kay Kuya Rab sa lahat ng Kalingap team sa avid fans talaga ninyo ako palagi at saka sa, sa team Jiken sa um, Scarlett Group sa ICC Jipoy retailing si Ariel Jap si sa lahat sa lahat ng na uh, nag-subscribe sa akin salamat sa inyo, sa inyong tiwala sa lahat ng sumuporta sa lahat ng tulong sa mga pamilya ko, sa mga anak ko sa mga friends ko yan, yung bus na yan papuntay ito kasi yung daanan, kaya kailangan mag-ingat dito tandali lang ha kasi baka mahano tayo yun doon, doon ang bus nandiyan nakapark yung mga bus ito posto ng mga pulis ito taga mga guard taga bantay dyan oh. Dyan ang ano salamat sa lahat sa inyo sana hindi kayo magsawang sumuporta please subscribe my youtube channel and click the notification bell para at least mapanood ninyo ang aking i-upload na videos. Salamat sa inyo, salamat. Isa po akong bagong YouTuber, simpleng YouTuber nangangarap na uh, sa pagdating ng panahon, pag-uwi ko ng Pilipinas, magamit ko siya, makatulong ako sa kapwa, lalo na sa mga matatanda at sa mga tao talagang yung mahihirap, yung nangangailangan talaga ng tulong. Kasi madami, Mana madami ang nangangailangan ng tulong sa atin. So yun, tingnan nyo ang init-init, naglalakad ako sa ilalim ng init, pauwi ng bahay. Pwede namang mag-taxi pero mas gustuhin ko maglakad ngayon kasi magawa ako ng vlog. Para may i-upload na naman ako ni, ni Whitey. Sana darating ang panahon na mapansin tayo ni Lolo para makatulong sa kapwa. O, tingnan nyo. Ang init-init. Gusto ko lang talagang ano. Um, Na-inspired ako kasi kung may chance man na magamit uh, gamit ko itong kung na tayo or makamonetize na malayo pa talaga kasi nasa 100 plus pa ako eh pero paunti-unti meron namang mag-add isa, dalawa so sana magamit ko talaga siya sa, sa advocacy ko na makatulong sa kapwa lalo na sa, ba, sa lugar ko kasi alam ko din madami din nangailangan ng tulong so kung hindi pa ako ma-monetize pag makauwi ako okay lang, tutulong pa rin ako bigay ng bigas pagkain hanggang sa makaya pero pag okay na kikita na tayo dito so maging more na din ang matulungan so sana sana tulungan niyo ako mag ng mga subscribers sa mga friends ko, pamilya ko. At tulungan niyo ninyo din ako mag-views. Panoorin niyo yung lahat ng videos ko para maka-reach tayo ng 4,000 hours. At saka kailangan ko ng 1,000 subscribers. Pasensya or sorry kung hindi ko pa masyadong gina pinagandahan yung uh, video ko pero darating din tayo sa ano ayusin ko din yan kasi ang kailangan ng kasi ngayon is makasubscribe ng 1,000 at saka 4,000 view, uh, views hour uh, so kaya ano ay hey, thank you ito thank you, thank you. Ayun. Thanks naman. At mabait yung dumaan kasi ako sa ano, pedestrian. So, eh buti mabait si yung dalawang sasakyan driver huminto sila. Kahit nakita nila nga ako nagba dito. So yun lang experience sa Dubai. happiness, sadness. Nandiyan lahat. ma-miss mo yung pamilya. Ganun ang buhay ng OFW sa abroad. Kaya kailang sakripisyo. Kaya kung yung mag-abroad, kailangang lakas ng loob. Kasi hindi basta-basta yung mga maramdaman mo pag nandito ka. Kailang lakasan ng loob at huwag basta-basta ding maniniwala sa mga illegal recruiter. Ha? Kailangan, hi, hey, tulong lang to talaga sa mga taong gusto mag-abroad. Kung meron kayong mga kamag-anak na nandito, magpatulong kayo. Na sila yung tutulong na makapasok kayo at least man lang kung wala ka pang work Um, makaano ka, maka, mayroon kang mayroon magtirahan uh, ka sa pagkain. Ganun. May tutulong sa'yo. Nandito ako ngayon, tap, anuhin ko muna itong ginagawa ko. Ito, nag, ma, ang init-init sa labas. Galing ng work. So, salamat sa lahat. Salamat sa supportan ninyo, sa tulong. Kailang ingat tayo ngayon, lalo na sa sa pandem sa panahon ngayon dahil may pan may pandem in times of pandemic may virus lalo na nakapasok ang variant virus sa atin ko kailangan mag-ingat kasi kikitil talaga or kung hindi natin maagapan yan, so, mamamatay talaga tayo. So, kaya ingat, manatilihing, malinis ang ating kapaligiran, kahit kita mismo, pag may mahawakan, maghugas ka agad ng kamay, huwag, eh, uh, ano sa, itouch sa ilong yung kamay, kailangang maghugas muna, magmask, kung pwede mag, uh, gloves. Basta hugas kamay, may sanitizer, kailangan yan ang sundin. Palagi. So ngayon, um, lang tayong um, maging maingat sa sarili. lalong tayong mga OFW na nasa malayo lalo na tayong hindi pa nakauwi hindi pa nakauwi ng Pilipinas alam kong miss na miss na miss na natin yung ating pamilya lalo na ako this year by June katapusan ano ngayon two years na akong hindi nakauwi dapat last year uwi ako dapat this month Oo, ako. Pero hindi pa yun sure, kasi yung ma may travel ban pa sa Pilipinas. So walang flight, walang flight from UAE, Oman to to Pilipinas. Da dahil doon sa, uh, dahil doon sa nangyari sa India, prayer time nila. Ngayon, narinig nyo ba? Sa ngayon, nagsimula pa ako. Alam kong darating ang panahon na makikita din ng kapwa ko, kapwa ko kababayan, Pilipino, yung magiging programa ko sa Pilipinas pag makauwi. Mag-silent muna ako kasi nag-pray sila sa respect. nasa malayo sa isa kabilang ano na naman mosque yung nagpray yung medyo malayo na siya tapos na yung malapit dito sa bahay namin to ipagpatuloy pagpatuloy ko alam kong miss na miss na natin yung pamilya natin pero dahil nga hindi naman natin hawak ang pangyayari hindi natin hawak ang panahon so kailangan magsakripisyo muna tayo kasi para sa akin gustuhin ko mang umuwi kung kung uuwi man ako, baka ako din ang magdala ng virus sa pamilya ko, sa lugar ko. So, kung pwede sa ngayon, dahil talagang mahirap ang mga magbiyahi, mahirap talaga ang sitwasyon, sacrifice muna, alam ko naman talaga na darating din ang panahon na maging okay din tayo. Binigyan lang tayo ng pagsubok ni Lord ngayon tina-try niya kung gaano kita katatag sa, sa sarili or sa panam, pananampalataya natin sa kanya yung faith natin ni Lord so ngayon, sacrifice muna, tis-tis muna hanggang mauki -okay ang biyahe kasi alam kong after this meron ng panig, panibagong ano ng situation natin magiging okay na ang lahat balik tayo sa normal na kung anong meron tayo nung before ang pandemic. Sa totoo lang talagang hindi, ngayon ko lang din na isip ba na hindi pala talaga natin hawak ang buhay, panahon, sitwasyon. Kasi kung sabihin ni Lord na nakalimutan mo na ito, kailangan mo nang bigyan ka na ng trials or para babalik ka sa kanya. Kasi sa totoo lang nung last 2019 nung pag-uwi ko hindi ko ako hindi natin inisip na parang ganun lang tayo ah next year uwi na naman ako uwi na naman ako parang ganun I e, sinubang mag-expect last March nagsimula 2020 2020 nagsimula yung pandemic nang dami talagang nawalang buhay Meron nga akong kakilala na pumunta lang yung mama niya dito nagbakasyon hindi na nakabalik kasi na-Covid. Siguro na-Covid na yun sa doon sa biyahe, we don't know. So yun, abo na. Andami. Kaya yung magsabi talaga na parang joke lang or parang... Yung iba talaga, hindi naman, hindi kumaano yung exact words. Pero yung nagsabing hindi totoo yung... COVID, nandyan. Totoo yan. Kasi madami talagang namatay. Yun lang, sinasakyan lang din ang sitwasyon yung iba. Kung doon sila makakuha ng pampera parang nag-ano nang din ba, nag-take ad, nag advantage na lang din sa sitwasyon yung iba. So, kailangan mag-ingat tayo. Kasi kung hindi talaga tayo mag-ingat sa panahon ngayon, for sure talaga, baka hanggang dyan na lang tayo kami dito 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 alam ko naman madami din talaga dito pero wala na kaming alam kung ilan ang meron kasi ako din hindi na lang din ako interesado ang ginawa ko na lang ingat na lang sa sarili kasi kung i-check ano mo din kasi yung mag ilan na yung may nagkaroon ngayon mas stress ka malungkot ka o parang madown ka din so yun na lang iwas muna alagaan ng sarili Sacrifice, yun lang word na sacrifice. Kailangan mag-sacrifice. Gusto yun man natin umuwi. Ako gusto ko na umuwi muna. Gusto kong makita mama ko, mga anak ko. After all, nung namatay yung papa ng mga anak ko, alam kong nasa trauma sila. Pero thanks God naman, unti-unti na silang naka-recover. Kasi yun, hindi naman in na mangyari yun sa papa nila, na wala yung papa nila. So hanggang doon na lang pala yung papa nila. So kailangan at the time na kailangan sana nila ako na mag-comfort, nasa malayo ako. At thanks God, naintindihan din naman siguro nila kasi nandyan naman sila malakas. At saka nandyan naman din sila palagi. So kaya thanks God, thank you. Kaya ako grateful ako ni Lord sa lahat, lahat ng mga pagsubok na dumating sa buhay ko, nandito pa rin ako. Ako gustuhin ko man talagang, umuwi dahil mama ko din may sakit na. Mga anak ko kailangan na nila ako pero yung testis na lang muna hanggang maging okay ang sitwasyon. So yun lang, yun lang ang ma-share ko. Yun lang, alam ko alam din niyo pero based lang din sa mga ideas ko sa experience. Hindi ko nga inexpect na kaya pala nandito ako sa Dubai. Kasi yung pangyayaring itong pandemic, isa din pala ako sa mga tao na may obligasyon or meron akong mission din pala na makatulong din sa kapwa Pilipino natin. Hindi ko talaga in-expect kasi nung panahon last, last year kasi, hindi pa kami pinagbawalan na mamigay ng mga goods. Ayun, dito ako sa Rashidia naka-assigned. Ako ang nagbigay ng mga kapwa Pilipino dito may listahan ako nandyan sa akin na proof yan na binigyan ko sila may mga pictures pero hindi kasi lahat kinuhaan ko din ng pictures na namigay tayo dahil tumutulong tayo dahil active din kasi ako sa Filipino community dito sa Dubai volunteer isa akong volunteer since 2016 so ayun hindi mo naman din matiis kahit nakakatakot kahit yung yung kas yung ano pa yon yung kasalukuyang nag yung nag-start pa yung pandemic. Kami, kami sa grupo namin sa OFGME sa Filipino community volunteers kami yung namimigay. Nag-volunteer kami na magbigay ng mga pagkain na bigas, ulam at meron pa ngang free na voucher ng McDonald's yon. Binigyan ko sila yun, kung anong yung binigay sa akin pamahagi ko din sa kanila uh, almost 500 na tao sila thanks God yung lumapit sa akin na bigyan ko pero yung lately na talaga na pinagbawal na yun, pina ano na namin pinaforward na naman sa charity kasi bawal talaga mamigay dahil nga how about kung yung binigyan mo mayroon sumahawaan so ka or about mayroon ako mahawaan din yung binigyan ko yun lang, iwas lang talaga iwas lang talaga dahil sa sitwasyon ngayon, pasensya na yung, tumu yung nanghingi, may nang message pa sa akin. Pasensya na yung tum nanghingi ng tulong sa Pilipinas, huwag kayo mag-alala. Darating ang panahon na matulungan ko din kayo ulit. Natulungan ko naman din yung iba tapos nanghingi na naman ulit. Pasensya na kung hindi ko kayo mabigyan ngayon. Matutulungan ko pa rin kayo ulit. Pray lang tayo na maging okay din yung plano ko itong programa kong ito. Tulungan nyo na lang ako. Tulungan nyo na lang akong mapansin tayo dadami yung subscribers natin at saka yung viewers para wag laking tulong talaga to sa sa programa ko sa pag-uwi ng Pilipinas so kung, kapag maging okay na lahat kapag maging okay na lahat may kita na tayo kahit hindi naman malaki at least paunti-unti paunti, -unti, paunti makashare tayo ng blessings sa mga lalo na dyan sa lugar kung saan ako uuwi dyan sa shout out dyan sa, tag, sa pangdalaga Occidental, Miss, uh, Mindanao, Philippines. Dyan talaga hometown ko kung saan ako lumaki. Dyan, nandyan yung mga anak ko, nandyan ang mama ko. Although, ang mga kapatid ko, nasa iba-iba na sila sa kasama ng mga pamilya nila. Pero, dyan pa rin yung bahay namin. Dyan kami lumaki. Taga dyan ang papa ko. Kaya, dyan ako uwi, dyan ako mag kung anong programa ko, dyan ako mag-focus. Tapos, kung lalaki na at lalaki na, in God's time, God's will, God's help, God's provision, God's blessing, pwede na akong tumutulong din sa ibang lugar, as long kung makakaya ng tulong natin. So, yun, hanggang dito na lang. Salamat sa pakikinig ninyo. Sa vlogs kung ito. Sana uh, manood pa rin kayo sa sunod na video ko. I-upload ko to. Ano lang, tulungan nyo ako. Salamat sa tiwala niyo Sa lahat-lahat ng tumulong sa akin, kahit hindi ko ma-mention lahat, pero hindi ko kayo makalimutan. So please subscribe my YouTube channel. Tapos click nyo yung noti notification bell para at least man-notify kayo kung mayroon akong upload. Gaganda din ang ano ko, mga uploads ko after in, inano ko na yan, um, ko na. So, salamat sa inyo. Ingat-ingat lang tayo palagi sa Pilipinas, kahit sa sulok ng mundo. Good, if, good afternoon, good evening na sa Pilipinas. Good morning sa ibang bansa kung saan man. Ingat and God bless us always. God bless us all.